Hello everybody, welcome back to my channel. I'm Kathy Grace and this is the Kathy Grace vlog. We'll be talking about makeup and positivity on this channel. And on this video, I will be making this look using this Blend Now Hour Later brushes ni Clutz. Foundation na gagamitin natin is Revlon Photo Ready Insta Filter. So, itong shade na to yung gagamitin natin. Gustong-gusto ko yung brush ni Anne sa paglagay ng foundation kasi synthetic siya. Alam niyo naman pag synthetic, hindi siya masyado nag-absorb ng foundation, hindi siya nag-absorb ng mga product. So, yung gustong-gusto kong ginagamit, tsaka malambot siya. It doesn't leave streak, tsaka walang naiiwan na fiber sa skin ko. Kasi diba yung ibang foundation brush na kapag ginanon mo sa skin mo, parang merong hibla ng mga foundation na naiiwan. Kaway sa mga fan ni Anne na sobrang, alam niyo yun, nilulook up. Ay, may naiwan ng konti. Ito yung sinasabi ko. Pero hindi madami, isa lang. Huwag kalimutan dito kasi usually ito yung nakakalimutan talaga. Kahit ako minsan nakakalimutan ko yan eh. May redness dyan. So, medyo natuyo na yung ating foundation. Kukunin ko ulit yung foundation brush na ginamit natin. Tapos, i-blend ko lang siya. Very, very light lang yung paghawa ko sa foundation. Para meron lang final touches of blending. Ang aking gagamitin na foundation is this L'Oreal Infallible. Ang color ko is Cashmere. Alam nyo, ang creamy-creamy ng concealer na to. At saka, hindi masyado nagkakaroon ng creasing yung aking under eye area. Tapos, para tipid sa mga labahan na brushes, gagamitin ko rin yung foundation brush pa rin na ginamit natin kanina. Ipipinch ko lang siya ng konti. Tapos, yan. So, kung ano yung leftover ng concealer dito, ilalagay ko din siya sa aking eyes. Para mas maganda yung lapat ng eyeshadow sa aking eyelid area. Gagamitin natin itong Fanny Serrano 2-Way Cake in Organza color. Tapos yung brush na ito, yung malaking brush, powder brush ni Anne. Ang pinaka-favorite ko dito sa Blend Now Aura Later is this angled brush. Kasi tamang-tama siya dito sa halos ng aking cheeks para sa pagko-contour. At ginagamit ko din siya sa pag-bronzer. So, gagamitin natin tong Kat Von D Shade and Light. Dito lang sa halos of the cheeks. Dito din sa aking forehead kasi syempre ito ay malaki. Tapos, ang ginagawa ko pag blend ng aking nose, pinipinch ko lang siyang ganito. Simula dito sa nose line. With the powder brush na ginamit natin kanina, i-highlight natin tong area na to. Gamit yung Kat Von D na highlighter. And lalagyan ko din dito para mas sharp yung ating jawline. Kung ano yung natira na powder sa brush, ilalagay ko siya sa lid. Susubukan ko anong gagamitin ko lang na eyeshadow brush ay itong 5 na to at itong Coral Obsession ng Huda Beauty. Alam nyo, kung nakikita nyo, yung aking eyelid area ay malaki at ang bony dito. Kaya, tamang-tama itong brush nito ni Anne for me. Alam ko, sinasabi niyang for highlight to. Pero sa akin, it's super good for the eyeshadow kasi nga, malaki yung lid space ko. So, same brush yung gagamitin natin, pero yung pagdiin is different. Dito natin ilalagay sa halos of my eyes. You can see, hindi ako tataas kasi nandun yung yellow, di ba? So, ipapasok ko lang siya dito sa socket ng aking eye at I will do it back and forth. Tatanggalin ko yung natitira, babalik ako sa yellow para i-blend yung dalawa. We're gonna marry them together. Kukunin natin yung blending brush at itong dark color na ito. Pat, pat, pat. Tap, tap, tap. Pat, pat, pat. Dito naman sa inner corner. Kukunin natin yung concealer brush na ginamit natin kanina. We'll put it in the center of the lid.
Itong brush, another flat brush ni Anne. We'll use this one. Pat, and then sa lower eyelid. Angled brush and black MAC track ng MAC. I will line my lash line and we'll get back to you kasi mahirap nang gawin sa camera. Gagamitin ko yung brush na pang tight line. Tamang-tama kasi angled brush siya. So, mas madaling ilapat sa ating lash line. Ito yung gagamitin natin, kabit natin, and I will get back to you kapag may false lashes na ako. Eyelashes on. Blend ko lang ulit kasi gusto kong mas blended pa yung ating eyeshadow. The smokiness is not enough, so I took Carbon by MAC. And with the same blending brush that Anne has, I'll put it at the corner, just at the very corner. Pat, pat, pat. And the key is a little at a time. Can you see the difference? The smokiness compared here to here. It looks nice, but it looks even deeper and smokier. Gagawin din nating smoky sa ilalim. Kukuha tayo ng Carbon by MAC using yung flat brush dito sa ilalim. Nairaos natin yung kilay gamit lang yung brush na yon, yung 5 brush na yon. So, gagamitin natin ulit yung angle brush para maglagay ng bronzer. At itong flat angle brush na to, gagamitin natin para sa ating blush. At syempre, ang front brush at ang Soft and Gentle by MAC. Nakukulangan ako ng highlighter dito, kaya kukunin ko yung aking finger, little finger. Lagyan natin ng highlighter ang ating inner corner. So, ito na yung ating finished look. Panalo, di ba? Nagustuhan ko yung ating creation for today. Sulit na sulit. Sa 500 pesos lang ni Anne, makakagawa na ng ganitong makeup. Di ba? Kung nagustuhan ninyo yung video na to, please don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa mga gagawin kong video. Madami akong gagawin na video. Positivity at makeup. Yan yung ating focus ng channel ngayon. We will have to help the world to become a beautiful and more peaceful and happier as it can be. Thank you so much for watching, and I hope to see you all again on the next one.